Sira yung washing namin. Hindi umiikot to. Ano kayang gagawin ko? Putang ina, alam ko na. Yan, putang ina, lumakas yung ikot ng washing namin, no. Putang ina. Ayan, no. Hop, pakabila naman. Yan, putas. Solve ang problema. May ikot na uli yung washing namin ng malakas. Hacks how to works your washing machine.